Okay, so this is our second lesson or lecture on instrumentation and control. So in this particular lesson, we'll discuss yung mga instrumentation documents. So simulan natin sa pag-define ng tatlong different types na mga instrumentation diagrams. Okay? So ano ba yung mga yan? So kapag nasa field na tayo at lalong-lalo na nasa instrumentation and control na field tayo ng engineering, so importante na marunong tayo magbasa ng mga diagrams. Kasi yung mga instrumentation and control, mga sa automation, meron din mga standardized ways ng paggawa ng mga diagrams. And of course, yung instrumentation, hindi an exception. Dahil yung scope ng instrumentation ay napakalawak, kailangan meron lahat, may sufficient na dito, form to capture ano ba yung meron tayo dun sa mga process. And hindi lang kung ano yung nakikita natin sa process. Kailangan, yung tinitingnan natin is appropriate para dun sa gusto nating imbestigahan. So, unahin natin dun sa process flow diagram. Okay? So, ano ba yung mga process flow diagram na yan? No? So, a process flow diagram, ito yung kumbaga pinaka-blueprint. Kumbaga sa bahay or sa architecture. Ito yung pinaka big picture. So at the highest level, yung mga instrumentation engineer or instrumentation technician, interested tayong malaman yung mga interconnections ng process vessels, pipes, or flow path of process fluids. So, ang kailangan natin na diagram dyan, yung pinaka-appropriate para dyan, is yung tinatawag natin process flow diagram. Mamaya, meron tayong example on how to interpret o ano yung mga pwede natin makita sa isang process flow diagram. So, yung pinaka-detailed naman, na minsan gusto nating malaman ng mga instrumentation engineer, tsaka ng mga instrument technician, yung mga interconnections ng individual instruments, katulad ng sa natin makita anong wire number ang kailangan natin, anong terminal numbers, anong klase ng cable types, yung instrumentation calibration ranges, yung pinaka-appropriate na form or diagram for this level is yung tinatawag nating loop diagram. So, meron tayong big picture and yung itong loop diagram, ito yung pinaka-zoom natin, no? Ito yung pinaka-zoom ng ating picture. In between, we have this tinatawag nating process and instrument diagrams or PNIDs. PNID. So ito, it shows the layout of all relevant process vessels, pipes, and machinery, pero with the instruments superimposed on the diagram na ang pinapakita is ano yung name-measure at ano yung nakokontrol. So yun ang kagandahan sa process and instrument diagrams or PNID. It shows na yung big picture, yung process flow, at the same time may mga instruments tayo nakikita dyan. No? These are the three different types of instrumentation diagrams na gagamitin natin. Actually, there's another form, yung tinatawag nating functional diagram. But then, it shows yung mga information rather than instrumentation diagrams. So pagdating sa instrumentation diagram, we would want to look for these three types ng diagram, lalong-lalo na kung meron tayong tina-troubleshoot or meron tayong gustong malaman sa process. Okay? So, anuhan pa natin? Bigyan pa natin ng konting explanation. Ano ba tong process flow diagram? No? Simulan natin sa process flow diagram. So we have here an example of a process diagram, a process flow diagram. No?
So this is an example of interconnections ng process vessels and equipment. Isang example dyan yung nakikita ninyo. This is a diagrams for a compressor control system. So of course, this is a fictitious process. Ibig sabihin, for example lang yun. Dito sa process na to, ay yung tubig, uh, it is being evaporated from a process solution na nasa partial vacuum. Yun yung nandun sa compressor. Then yung compressor na to, ito yung nagtatransport ng mga vapors papunta dun sa knockout drum. Kung nakikita nyo dyan, para maging condensed into liquid form. No? So, meron tayong evaporator, yung vapor na yun aakyat dito, tapos yung vapor na yan, mapupunta dyan sa knockout drum. Kung saan nagiging liquid na ulit sila. No? Dyan sila mag-condensate. So, of course, minsan mahirap natin kung ano yung control system. No? Ano ba talaga yung control system? Lahat ng mga process flow diagram, they show yung direct relationship ng compressor dun sa flow. Okay? So, for example, meron tayo diyang flow transmitter na nasa suction niya. Yung level ng uncertainty uh, na gusto nating malaman, acceptable yan sa isang process flow diagram. Bakit? Kasi ang purpose lang ng process flow diagram is to show the general flow of the process. So wala pa siya masyadong pinapakita sa control instrumentation, no? So ang gusto lang natin ipakita diyan is that meron tayong vapor na nanggagaling sa evaporator, na aakyat papunta sa compressor, na siya namang dinadala ng compressor papunta sa knockout drum para mag-condensate. Okay, so hindi ko binanggit yung iba dyan, yung mga ibang instruments dyan, except dun sa ating process. No? So that's the importance ng isang process flow diagram. It tells us yung mga process equipment, vessels, machines dun sa ating process. No? Ngayon naman, puntahan naman natin yung process and the instrument diagrams. Yung tinatawag nating PNID. Marami. Kasi diagrams, no? PNIDs. So ito yung susunod na level ng detail sa pag-aaral natin ng mga instrument diagrams. So kumbaga dito, zino-zoom in natin para mas makita pa natin yung kung ano yung meron doon sa process. So for example, yung compressor na kanina example ko doon sa previous slide, kung yung evaporator tsaka yung knockout vessels, halos hindi na natin sila masyadong kailangan dyan. No? Kanina maraming mga nakakonekta dyan. Pero ngayon, we are focusing more on the compressor side, no? Nitong ating process. Okay? So, ito yung kumbaga, ngayon, mas marami na tayong nakikitang instrumentation na associated dun sa compressor. Kanina, mayroon lang tayo nakikita dyan yung flow transmitter. Pero ngayon, marami na, di ba? Meron na tayo dyan FIC, PDT, flow valve, temperature transmitter, dalawa, tapos isang flow transmitter. Tapos may mga indicating recorder tayo dito na makikita. So ito ang kagandahan sa process and instrumentation diagram. Not only that we see good in process, no? Still the same, the evaporator, papunta sa compressor, papunta sa knockout drum. But aside from the process, we see the relevant instrumentation or instrument diagrams associated with that flow. Okay? So, ganun siya ka-importante. Siguro, yung ilang mga detalye lang din dito sa sa example natin na to, kung mapapansin natin, may mga nakikita tayong flow transmitter, flow controller,
Tapos may number sila, di ba? For example, ito 42, 42, 42, 42. Yan yan. So ang tawag natin diyan, loop number, no? Loop number. So it indicates a particular loop dahil nasa isang control system sila. So pagka 41, let's say ito 41, 41, 43, 43. So yung 41 nasa isang control system 'yan. Yung 43 ganun din, no? Ah, ganun siya ina-identify. Ano pa? Tapos kung mapapansin niyo diyan, meron tayong mga iba't ibang klase ng bilog. Tinatawag natin 'tong bubble. Mga NCR bubble, mga ganun, bubble. Yan. Meron tayong iba't ibang klase. Yung usual na bilog or bubble, tawag natin yan field mounted. Ibig sabihin, nandun sa field or nasa tabi ng process yung mismo ating instrument. Meron naman din tayo diyang panel mounted na nasa main control room. Ma-identify natin yan using yung solid line sa gitna. Pag may nakita kayong solid line sa gitna, katulad na itong FIC, ibig sabihin yan, it is located in a panel na nasa main control room. Pag solid yung line, ibig sabihin nasa harap ng panel. Kapag dash, no, or broken lines, nasa likod ng panel, nakalocate yung instrument. So, ganun siya, no? Meron ng bubble, malalaman mo kung nasan yung instrument, tapos yung specific niya, no, kung nasa harap or likod. Ganun siya, ganun ka-standardize yung mga process and instrument diagrams ng mga sa instrumentation field. Now, we can also see na meron dyan mga double lines, double solid lines, saka double broken lines. Ganon din to, pero ang pinakaiba lang, pagka two lines, this is located in an auxiliary location. Wala siya dun sa main control room, katulad nitong example natin ng TIR or temperature indicating recorder. Wala siya dun sa main control room. It is located at an auxiliary. Meron siyang hiwalay na room, doon siya nakakabit. Okay? So, ganun lang yan. Medyo introduction pa lang yan. Marami pa tayong klase ng symbols na ginagamit for to represent yung mga instruments tsaka mga process equipment. No? Now, let's take a look at this particular document we call loop diagram. So, itong loop diagram, medyo detalyado na to. So, yung kanina, yung compressor, di ba? Ito rin yun. Pero naka-loop diagram siya. O minsan tinatawag nilang loop sheet. Loop sheet. Dito makikita natin yung mga iba't ibang klase ng detalye ng instrument. So dito, not only do we see na meron dalawang transmitters, merong isang controller, at isang valve, we also see yung mga pressure, mga transducers, tulad nito. Transducer yan. Tapos meron din ako nakikita transducer dito. Kanina hindi natin yan nakikita dun sa process and instrument diagram. Pero ngayon sa loop diagrams, nakikita na siya. Okay? So, to define yung transducer, parang na-define ko na yata to. So, it modifies a particular signal, let's say 4 to 20 milliampere signal, papunta sa pneumatic na 3 to 15 PSI air pressure signal. So, yun yung ginagawa ng mga transducers. Ano pa ba? How do we actually interpret to? No? Ano yung nakikita ko dyan? Itong mga dash lines, no? These are actually copper wires. No? Copper wires yung mga yan. Pagka dash. Pagka dash lines, dito sa loop diagram, copper wires yan. Pero pag solid, saan ba yung solid dito? Ito. Solid wires, wala yata. No? Kapag yung mga electrical terminals, ano siya?
represented by squares na may number. So ito mga terminals to. Yan. Yung sa actual, dyan siya nakakabit. No? Terminals. Tapos, yung mga fluid ports, ano rin sila, represented din sila by labeled squares. Then, dito sa loop diagrams, nakikita na natin yung mga cable numbers, wire colors, junction block numbers, yung mga panel identification, tsaka pati na rin yung grounding, no? Nakalagay din dyan. Kung ano yung grounding points. Ah, ang siguro ang hindi lang ng ang mas detalyado pa sa loop diagram is the electronic schematic diagram ng isang instrumentation or instrument. So, pero hindi naman natin yung makikita dyan. Per instrument na yan. Okay. So, kung ganon, yung loop diagram na yung pinakadetalyadong form of diagram for a control system as a whole. No? Kasi meron na yung mga detalye na inalis or meron na yung mga detalye na kailangan makikita rin natin sa process flow diagram tsaka sa PNID na parehas. So, para sa mga baguhan, katulad, let's say kayo na nakikinig or nanonood dito, minsan nakala natin excessive yan, masyadong marami, pati ba naman yung wire colors nandiyan. Pero para sa mga experience ng mga instrumentation engineer, tsaka mga instrument technician, na meron nakapagtrabaho na sa mga systems na katulad nito, valued nila yung mga ganitong loop diagram kasi mas madaling i-maintain ng system, mas madaling mag-troubleshoot, no? Madaling mag-calibrate, lahat dumadali pagka-identified yung mga bagay. Okay? So, yun ang kagandahan pagka-documented yung ating instruments. Um, sa loop diagram, yung ating mga field instruments, no? Yung ating mga field instruments usually nasa left. Palagi silang nasa left side ng ating document. Pero tapos yung mga panel mounted na mga instruments, nasa right sila. So, hindi katulad ng mga process flow diagram tsaka ng PNID, wala masyadong constraints. No? Nasa nasa nagdo-drawing yung kapalaran ng isang instrumento saan manalagay. And most of the time, kailangan ng creativity para mas mapakita yung process flow or yung process and instrumentation. And of course, this is intentional. Okay? Kasi mahirap nga naman intindihin yung process flow diagram tsaka process and instrument diagram kung hindi yan bibigyan ng creativity and readability. Hindi katulad ng loop diagram, ito medyo masyadong technical na ito. No? Now, an interesting detail na pwede natin makita sa loop diagram na to is yung meron tinatawag nating input calibration and output calibration para sa kada instrument na nasa system. Napaka-importanting concept nito kasi pag nagta-troubleshoot tayo ng mga complex instrumentation system, kada instrument meron yung at least one input and at least one output. So, importante na ma-diagnose natin kung saan problema within a measurement or a control system. Ibig sabihin nun, madalas tayo mag-test ng mga instruments to see kung yung output response nila is appropriate to their input conditions. So, nakalagay din dyan pati yung mga calibration ranges. No? Ano pa? Nakikita ko dito. Meron ako diyang nilagay sa right side ng aking presentation. So, this is another interesting detail na pwede natin makita sa isang loop diagram. Yung arrow, no? Yung arrow
kung mapapansin natin diyan, pababa, no? Mapapansin natin yung box and arrow. It's either pointing up or down. Nakalagay yan malapit dun sa mismong instrument bubble. Pag sinabi nating arrow na pataas, this is it represents a direct acting instrument. Okay? Direct acting. Pag pababa naman, this is a reverse acting. Ibig sabihin, pagka direct acting, ito yung instrument na kung saan yung output signal natin increases as the input increases. Okay? So, ibig sabihin, input increasing, output increasing. Hindi katulad ng reverse acting. Habang tinataas pa natin yung input natin, bumababa yung output. No? So, may mga instruments na ganito. Kaya kailangan sa loop diagram, ipapakita natin kung yung ating instrument ba ay direct acting or reverse acting. Kasi importante yan sa pag-set up or pag-configure ng ating mga instruments. For example, dito sa sa instrument na to, this is an example of a reverse acting. Ibig sabihin, uh, yung transmitter, mag-output siya ng full range na 20 milliamperes kung yung nasa-sense niya is zero differential pressure. No, ganun siya. Minsan nakakalito yung mga ganito, pero it will serve a definite purpose, lalong-lalo na dito sa control system na to. No? Depende sa pagkakadesign. Okay? Ito nakikita natin dito. Pero next na tayo. Wala na ako nakikita iba pa. Punta naman tayo dito sa mga functional diagrams. So, aside dun sa tatlong binanggit natin kanina, we have this unique form of technical diagram for describing an abstract functions comprising a control system. So ito ang ginagawa ng mga control or no, functional diagrams. They represent information. No? So magandang gamit nito ng mga functional diagram kasi ang focus nila is sa flow of information within a particular control system rather than the process piping or the instrument interconnections. Ang kagandahan sa mga functional diagram, ano sila, mas madali nating maintindihan ang isang control or process control. Pagkasabay ng pagbabasa natin ng mga PNID is nababasa rin natin yung functional diagrams. Mas naiintindihan natin yung mismong instrument. Okay? So, ganito lang itsura niya. No? May mga symbols lang naman yan dyan. Tulad nito, bubble, di ba? In-explain ko na yan kanina. Tapos PNID, ganyan itsura niya. Process control valve, ganyan din. So, dito, direct lang siya, no? Top-down lang siya. Pero may mga functional diagram din naman na tinatawag natin cascaded. Cascaded. Ibig sabihin, meron tayong unang functional diagram, tapos cascade natin dito sa susunod. So, yung output niya is an input dun sa susunod. So, cascaded ang tawag natin dyan. Ano pa ba? Pwede rin na yung functional diagram natin, pwedeng ipakita nila yung iba't ibang varying degrees ng detail about sa control strategies ng isang control system. For example, ito nakikita niyo dito sa slide ko na to, no? Meron tayong PID control function. For example, we see transfer block yung T na nandiyan dyan, tsaka dalawang manual adjustment blocks. So ito, transfer block yan. Transfer block. Tapos dalawang manual adjustment. No? Okay.
So ang kagandahan dito, it provides yung isang operator na ability to, adjust the controller set point, no, manually. And then pwede rin siya mag-transfer in between automatic and manual modes. May mga ganun. So that's the purpose of this ATA na yan. Na, okay? Then meron din isa dito, isa pang example natin ng functional block diagram. Ah, kung itong napapansin natin dito sa kanan, yan, yung merong A tsaka T, those are manual functions set by the human operator. So, kagandahan dito, pinapakita pa yung detalye. Yung nakikita nyo na yan, it indicates na presence of a set point tracking. Ibig sabihin nun, pinapwersa natin yung set point value to equal a process variable value at any time na controller is in a manual mode. Okay? Ibig sabihin, binabantayan niya kung ano yung process variable natin. Lalo-lalo na kung naka-manual mode yung ating control. Okay? So dito, mapapansin din natin, meron na tayong dashed line. No? Kanina kasi puro solid line. Ngayon meron tayong dashed line. Ano ibig sabihin yan? Yung solid diagram natin, it means analog. Okay? Pagka dash line sa functional diagrams, I'm talking about functional diagrams. Ano yan? Electronic or discrete. Discrete. Isang analog tsaka isang discrete. So, digital signal yung pinapadala ng auto manual state papunta sa PID algorithm. Okay? So, ganun lang to. Tandaan nyo lang yung mga kinukwento ko dito kasi yun yung actual sa labas na nagiging practice. No? So, hindi nyo lang na itatanong ako ay merong NC2 sa instrumentation and control. Kaya mas naiintindihan ko yung mga ganitong diagrams. Okay? So next, I will show you some instruments and process equipment symbols na mga common na ginagamit. No? So, yan. Tulad nito, mga line types na to. Pagka solid, ito yung solid na medyo makapal. Process flow line yan. And then, ito namang solid pero hindi ganun kakapal. Instrument supply yan. Ito yung isa sa mga pinaka-common, yung pneumatic signal na continuous. Meron siyang dalawang diagonal line sa isang instrument supply connection. Pagka naman merong ganito is yung discrete on-off ng pneumatic signal. Ano pa ba meron tayo dito common? Yeah, we also use the wireless. No? Ganito lang yung symbol niya. Pagka waveguides, ganyan. Another common line types na ginagamit natin, itong dalawa. Itong field bus network and data link. Sa field bus, we use yung diamond shape. Parang ganitong shape yan. Ganyan. Sa data link naman, dash, tapos merong circle. No? Then, smart instrument ang gumagamit yan. Meron din naman tayong data link na common system. Solid line, ginagamit natin. And, pagka may field yung ating maliliit na bilog, data link din yan pero independent systems. Yan. Ano pa? Meron din tayo dyan capillary tube, no? Tsaka hydraulic signal. Dito sa instrument and process equipment symbols, kailangan dito familiarity. So, as you go along, mas maintindihan ninyo or mapapractice kayo, magiging mas aware kayo dun sa mga symbols na gagamitin. No? So, especially kung naiintindihan niyo yung process, mas madaling magbasa or mag-interpret ng isang process flow diagram, ng process and instrumentation diagram, mga loop diagrams, di ba? So, yeah. Next, we have yung mga process connections. We have this generic one. Nakadikit lang siya, isang process flow line.
tsaka isang instrument connection, wala siyang ano, wala siyang kahit na ano dyan. We also have yung threaded. Ito yung process line natin, yung connection ng ating instrument. Ganyan, may bilog. Ibig sabihin yan, threaded yan. No, may roscas, kumbaga. Ito yung tukoy. We also have this socket welded. Ito yung ating process line. Naka-weld dyan yung ating instrument line. And then, isa sa mga pinaka-common, yung plunged. So, gumagamit tayo ng mga tornilyo, paikot, to fasten yung ating instrument line. Ito naman, uh, meron yung ano, may heat or cool trace. Meron tayong dash line dyan. Then, meron din mga process instrument line connection na welded. Yeah. Welded din naman yung ito, pero socket welded. Ito, direct welded. Okay? So, then, meron din tayong mga instrument bubbles. Na-explain ko na kanina kung ano yung mga differences ng mga instrument bubbles. So, pag nagkakaroon tayo ng mga line sa gitna, ibig sabihin yan, location. Nasaan siya? Nakalocate. No? Pagka naman meron na tayong square, those are actually shared instruments. Shared na siya. Kapag ka naman hexagon, yan siya, computer function siya. Yan. Nag-iiba-iba lang yung location, no? Saan talaga naka-mount. And then pagka ganito na, yung diamond shape, these are logic instrument bubbles. So, depende lang sa lugar tsaka kung anong klase ng instrument. We usually use itong mga discrete instruments. Yan, mga bubbles. Okay? Process valve types. Ito yung mga pinaka-common natin. No? We have generic na valve. We have the globe valve, butterfly valve, diaphragm valve, the gate valve, ganyan itsura niyan. Ball valve, characterized ball valve, plug valve, pneumatic pinch, Saunders, angle valve, three-way valve, ganyan itsura niya. Pressure regulator, check valve, valve, check valve, ganyan itsura niya. And then, pressure relief or safety valve. Okay, so we also have this valve actuator types. No? We have the diaphragm na actuator, electric motor, actuator, solenoid, piston type, diaphragm with hand jack, actuator na electric motor and with hand jack. May manual, electro-hydraulic, diaphragm with positioner, ganyan itsura niyan, piston with positioner. Diba? We also have these valve failure modes. Pag sinabi natin nakalagay na ganito, palabas. Diba? Pag palabas siya, sabihin niyan fail open. Pag paloob naman, fail closed. Pag meron tayong dalawang line na parang capacitor sa gitna, ang tawag natin dyan is fail locked. Fail locked. Then, pag isa lang, fail intermediate. Then, meron din tayong tinatawag na dalawang arrow pataas. That's fail last and drift often. Then, meron namang dalawang arrow pababa, fail last, drift closed. So, ganyan yung mga valve failure modes. Ito naman yung mga liquid level measurement devices, katulad ng deep tube. Okay, deep tube ang tawag dito. Ganyan yung itsura niya. Capacitive na liquid level measurement, taper and float, tape and float, ganyan. Hydrostatic, and hydrostatic with seals. May mga seals na yan. Kailangan lang dito guys, awareness, familiarity. We also have these liquid level measurements, katulad kanina. No? Ito, displacer type, radar ginamit dyan. Radar na non-contact. Ito kasi gumamit ng waveguide, di ba? Then we also have this ultrasonic and laser. Next, flow measurement devices. Ito yung mga orifice plate. Ganyan itsura niyan. No? Kala mo may capacitor tapos may laman na lollipop. Then, pitot tube, flume, wear, and turbine. Medyo, sa ngayon,
hindi ko pa sila iniisa-isa. Pero pag dumaan tayo dun sa mga process variable measurement, dadaanan natin itong mga to. Okay? We also have this uh, positive displacement type flow measurement device, rotameter, vortex, and Coriolis type of flow measurement devices. Yung mga common. We also have this ultrasonic, ganyan yan, no? Magnetic, generic flow measurement device, a Venturi, mayroong kurbado dyan, a flow nozzle, ganyan na itsura. Now we have this process equipment. Iba, no? We have yung common natin, mga pressure vessel. Meron vessel na jacketed, meron lang yan dito. Then we have the centrifugal pump, positive displacement pump, a single stage reciprocating compressor, a dual stage reciprocating compressor. Ganito itsura ng rotary screw. No? Rotary screw. A motor-driven fan, we also have a symbol for conveyor belt, a compressor that is motor-driven, a turbo generator, a mixer. Usually, this is a process equipment, and a shell and tube heat exchanger. Ito naman, mga symbols for functional block diagrams. Ito, diniscuss ko kanina, mga PI controllers, DPI controllers, PDI controllers. We also have this manual adjust, manual transfer, the automatic function, manual function, transmitter, time delay, FCV, FCV with positioner, ganyan itsura. A summer square root characterizer, this is an indicator pag may I. A characterized control valve pag may function dun sa loob ng FCV. So ito naman yung mga ginagamit sa single line electrical diagrams. Maganda rin malaman nyo itong mga to. No? Pag makapunta kayo sa field ng instrumentation and control, palagi kayo makaka-encounter ng mga ganito. So might as well be familiar with them. No? Hindi ko na sila i-discuss. So tignan nyo na kung ano yung mga yan. Ito. Okay? These are fluid power diagram symbols then. Okay, fluid power diagram. Dito naman tayo sa mga instrumentation identification types. Alam niyo naman, sa instrumentation, maraming letters, maraming numbers. Kaya yung ISA or yung Instrumentation Society, no? Meron silang ginawang convention on how to identify yung mga ano natin, mga instruments. So, up to this point kasi, we explored yung mga various types of instrumentation diagram. So, lahat sila merong reference to different instruments by, di ba, napansin yung mga letters tulad ng temperature transmitter, mga pressure differential transmitter, mga flow valve. Kung wala silang mga letters, kung ano-ano na lang kung ano-ano na lang gagamitin ng mga naggagawa ng mga diagrams. Kaya naman yung ISA gumawa sila ng standard for identifying yung mga instrument. So lahat ng instrument within the instrumented facility has its own unique identifying tag consisting of a series of letters describing the instrument's function. And then meron yung number kung saang loop siya nakasama. And then usually may prefix tsaka suffix yung ating tag. So let's say meron niyang dalawang letter, say temperature transmitter tapos 42. Usually meron niyang prefix. Yeah. Let's say meron tayong 5 yung dash. Ito. So, ganyan. So usually, merong optional na number na nasa prefix
Sabihin may mas malaking area na kung saan doon naka sama yung mga loop. Then minsan meron yung optional na suffix katulad nitong example ko. Ano yan? Ibig sabihin multiple instance na instrument na nasa isang loop. Okay? Ah, ito yung mga letters na gagamitin natin to specify yung mga pag-identify natin ng mga characters ng ating instrument identification tag. No? Ito ba ang example natin yan? Lahat ng instrument na nasa loop, ma ang first ano nila, ang first letter nila, kung ano yung sinesense or sinusubukang i-control regardless ng physical construction ng mismong instrument. No? Katulad nito, this refers to temperature. Yan. Pagka naman FC, this refers to the flow. Yan. Kung ano yung variable na sinusubukan nilang i-sense or i-control, yan yung nandun sa first character. Okay? Ano pa ba? Ito yung mga yon. Okay? Pag F, flow. Pagka I, current. Pag L, level. Pag P, pressure. Yung mga common. No? L, flow, current. T, temperature yung sinusukat. No? Ano pa ba? Yan. Yung mga most common. Ito yung nasa first character. Kapag second naman, second character, ito naman yung ah, nakalimutan ko na. Yung function. Isip ako ng isip. Yung una, yung process variable na sinusubukan yung measure. Ito naman second or yung third. Ito yung kanilang ah, function na ginagawa. Pina-FF4. No? Pwede rin kasing tatlo na yung characters. Say, TRC or TIC. Di ba? Ito yung first, no? Temperature. Itong dalawa na to, ito yung function. Dito natin titignan yan. Say IC to indicate, and C is to control. Mga ganyan. So, depende kung meron tayong passive function and yung ating active function. So, ang basa natin dyan is temperature indicating controller. Mga ganun. No? Then, pwede rin kasi ang, let's say, pressure, dito, indicating recorder. Mga ganun. Or minsan TY, di ba? Temperature converter or transducer or relay. Yan yung mga ginagamit natin. Tandaan niyo yung table na yan, tapos magpa-practice tayo ng mga instrumentals. For example, kung sinabi nating AIT, this is for analytical indicating transmitter. Diba? Pag FFI, this is a flow ratio indicator. Pag sinabi naman natin FIC, this is a flow indicating controller. Pag sinabi natin JQ, R. This is a power totalizing recorder.
Then, also have LT, again lap trip. Ito po ay level transmitter. We also have PDT. These are examples lang. Pressure differential transmitter. Okay? Ano pa ba? Yeah, TY, no? Na-explain ko na kanina. Temperature converter. Yun lang. Yun yung mga basics ng instrumentation documents. I hope meron kayong konting natutunan or nag-gain na knowledge dito sa lesson natin na to. Maraming salamat. Stay safe and see you on the next lesson.